Hello po, mga katambay. Si Kamano po sa Tambayan Makabayan. Ah uh, ito po, uh, komentuhan po natin ang pahayag po ng Estados Unidos, Ang presidente po ng kanilang bansa na si Joe Biden, nagpahayag uh, po ng suporta sa ating bansa kung muli raw pong atakihin ng uh, China ang ating mga barko, eh handa raw po sila o mapipilitang silang uh, manghimasok. 'Yan ang tinura ng ating uh, ng kanilang presidente na si Joe Biden ng United States. Pero siyempre po, bago po natin na uh, umpisahan at pakinggan po ang balita, nagpapasalamat po muli si Kamanong na nagkaagusto o naagusto po ng ating malit na channel, ang Tambayang Makabayan, sa YouTube at uh, siyempre sa TikTok. Komento ni Kamanong. Salamat po. Ito po, umpisahan po natin ang uh, bahayag ng uh, Presidente ng Amerika. Pagpapalitan ng manghimaso kang Estados Unidos kung aatakihin ng Beijing ang mga barko ng Pilipinas sa South China Sea. Ito ang babala ni U.S. President Joe Biden kasunod ng banggaan ng Chinese vessel at Philippine supply boat na Hunayza May 2 noong linggo. Binigyang diin ng United States President na sa umiiral na Mutual Defense Treaty, may karapatan ang dalawang bansa na suportahan ang isa't isa kapag may ibang umatake sa kanilang bansa. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad the United States defense agreement with the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft vessels or armed forces will invoke a mutual, our mutual defense treaty with the Philippines. Ayan po, mga katambay, ang pahayag ng Presidente ng Amerika. Uh, kaya lang po, siyempre po, nakaka, nakakalungkot po yun. Pagka yun po, eh, nangyari dahil unang-una, -una, kung makakaroon po ng katulad niya na sinasabi eh, manghihimasok sa ating bansa, eh unang-una -una, magkakaproblema ating bansa eh, di ba? Uh, imbis na po pwede po natin pag-usapan yung problema ng kapitbahay, yun nga sinasabi ni kamano Eh pagka pinasukan po tayo ng Amerika at sinasabing sila'y nasa likod natin, nalalaman naman natin, nakikita yung mga nauna sa atin na pinanghimasukan pa rin nila, di ba? nang himasok po ang Amerika na sila ay nasa likod. Ano po? For example, ang nangyari po no, sa mga bansa na sinasabing susuportahan nila at sila ay nasa likod nito. Di ba? Una nagkagera at nagkaproblema ang mundo nung sinuportahan po nila uh, at hinayaan nilang sumiklab ang gulo ng Ukraine at Russia sa pamamagitan po din ng lakas ng loob na suporta na inaasahan ng presidente ng Ukraine di ba? Sila po ngayon ay dilubyo. Halos sa uh, bawasak na po ang kanilang bansa. Talagang yung bansa na sinasabi natin progresibo uh, at maunlad na bansa ngayon po eh talagang mahirap na bansa na po ngayon. Dahil hanggang, hanggang ngayon eh, sila po inaatake at dinudurog ng isang malaking bansa na katulad ng Russia, mga katambay. Kaya po, ano po ang nangyari? sa Amerika na sinasabi susuportahan din po ang Ukraine. Wala na po nangyayari. Dahil mismo ang Amerika ay eh, nagkakaproblema rin po sa kapirahan ang kanilang bansa. Dahil hindi nila malaman kung paano nila paikutin ang kanilang uh, national uh, treasury sa kanilang bansa. At nag mababalitaan naman natin mga katambay. Meron naman po international news na talagang malaking usapin po sa Amerika ang kanilang uh, pondo. Di ba? At isa pa, ang problema pa nila sa Israel. Di ba Sumusuporta pa rin po ang Amerika sa Israel, mga katambay. Suportado pa rin nila ang gyera na Israel sa mga Muslim uh, country. Sa pangunguna po ng siyempre ng Hamas. Di ba? Hanggang ngayon, naguubos po ng uh, pera doon at puro pasabog. Alam naman natin ng pasabog, e eh, milyon-milyong dolyar po ang uh, nasi nasisira dyan at you know, Pero tao pa rin ang pinapatay, di ba, ba? At wala pong mananalo sa gyera, mga katambay. Walang nanalo dyan. Lahat po talo. At ang kawawa po dyan, yung bansa na magiging uh, battleground na uh, katulad ng Pilipinas. Maging aral na po sa atin yan, mga katambay. Ang history po ng Pilipinas ay walang kaaway. Never po tayong nakipag-away ng gyera. Lagi lang po tayong na, you know, naiipit Naipit po tayo sa away ng ibang bansa. Di ba? Madala na po tayo sa Amerika, mga katambay. Di ba? Alam naman natin ang Amerika, eh, talagang history po nila ang gyera. Laging uh, karamihan po ng gyera ay eh, nagsisimula po sa Northern, di ba? Sa Amerika. <laughs> di ba? Katulad po nangyari sa atin, di ba? Ang Japan, hindi naman natin tutusin na uh, kaaway ang Japan. Pero nang himasok po ang Amerika sa atin, Diba? Ano po nangyari sa bansa natin? Nasako po tayo ng uh, Japan, di ba? For how many years? At sabi ng Amerikano, di ba? Tutulungan tayo. Iniwan po tayo, di ba? <laughs> ni MacArthur. Kaya nga may, meron nga, di ba, na I shall return. <laughs> Pagbabalik ni MacArthur, di ba? Iniwanan tayo ng Amerika. Hinayaan tayo sa mga Hapon, di ba? For how many years? At marami tayong mga ninuno na naapi 'di ba, ng mga Hapon, lalo ang ating mga ninuno na mga kababaihan na malaking kahirapan ang dinana sa kamay ng mga Hapon. Samantalang hindi natin problema 'yon, 'di ba? Problema po ng Hapon at ng Amerika 'yung mga panahon na 'yan, pero tayo ang uh, naipit sa alanganin, 'di ba? At ito na naman po. Uh, lumalapit na naman po ang uh, China. Uh, sa ang Amerika, sa Pilipinas, di ba? mero meron na po tayo kasi nakita na pamamaraan, di ba? Ang pamamaraan na ginawa po ni ni dating uh, pangulong uh, Duterte, di ba? Nakita niyo po 'yung pamamaraan na wala siyang kaaway, lahat kaibigan at lahat na pag-uusapan, di ba? Anim na taon na hindi tayo nagka-problema sa China. At 'yung problema po na iniwan ni Pinoy eh nalutas po ni Pangulong Duterte 'yon, di ba? Hanggang naging mapayapang usapan. At magkakaroon na nga po dapat ng, ng uh, pag-uusap po, na paghuhukay po ng uh, yaman dagat natin, lalo sa tinatawag na meron daw maraming langis ang karagatan po natin at ng uh, sinasabing karagatan ng uh, China, ang South China Sea, di ba? Magkakaroon na tayo ng agreement sana ron, di ba? Na uhukayin ng China at meron tayong makukuha rin na kita ron na porsyento o okay ilang porsyento po. Kaya lang, hindi na pagkasundoan po. Di ba? Nagkaroon ng problema sa kamera at sa Senado. Kaya hindi po natuloy. At yan din na nakikita ang malaking interest ni Kamano. Yung interest ng Amerika sa yaman natin, lalo sa karagatan. Dahil kung talagang marami langis dyan, eh, yan din na nakikita ni Kamanong na interest ng Amerika sa atin. Yung ating mga kayamanan at yaman ng ating bansa. Di ba? Kasi alam naman natin ang Amerika, eh, talagang unan una, una nila nga priority ay eh, yung magpayaman na magpayaman. Di ba? Ilang bansa na po ang uh, nasasakop nila. at uh, pagka po sa ilang pong bansa sa Middle East, nung nakaraan po, di ba, iniwanan nila yung bansa na tinutulungan nila for how many long years, di ba? Yung Afghanistan yata tayo, di ba? Parang doon po, pinabayaan po nila yung bansa na yun hanggang na uh, nasakop uh, nasakop din ng Hamas. I think Hamas din yata nakasakop doon. Di ba, ba? Yung bansa na iniwanan na Amerika. Di ba? Naging kawawa yung bansa. Di ba? Dahil nung iniwanan nila. Uh, alam naman natin ang history ng Amerika, eh, sa umpisa lang magaling. Magaling po sila sa umpisa. Bandang huli, iwanan ka rin. <laughs> di ba, ba? Tapos pagka, pagka dumating yung babalikan sila, yung alam nila na mananalo na, eh sila pa bayani. <laughs> Di ba? Kaya kailangan po sa ating pangulo, kay pangulong Marcos maging matalino po. Maging matalino. Hindi po solusyon ang giyera. At alam naman natin na Amerika eh, talagang napakahilig sa giyera. Lalo ni President Biden. Kaya sana eh, wag magpapauto ang Presidente Marcos dito kay President Biden. At alam naman po natin na malapit na rin po ang halala ng Amerika. Ito pong darating na November ay magkakaroon po ng presidential uh, uh, election sa Amerika at ang ayon sa mga balita po, medyo tagilid po. Tagilid po sa ratings ang uh, dating pa, ang pangulong Biden kay President Trump. Kaya <laughs> delikado po 'yon. Alam naman po natin na ang President Trump ay hindi mahilig sa giyera. Kaya paano po yung kung sasabak po tayo sa gera at uh, matatalo ang President Biden sa uh, eleksyon sa November, e eh, paano po yung kung manalo si Trump na hindi mahilig sa gera, e eh, mawala na po tayo ng suporta. Di ba? <laughs> hindi tayo susuportahan lalo dahil lang ang President Trump, ang dating presidente, ay eh, walang history ng gera. <laughs> dahil siya po ay negosyante. <laughs> yun lang po mga katambay. Uh, komento ni Kamanong na wag po sana tayong magpapalinglang mga idea at tapang ng Amerika na ang bansa natin ang malalagay you know, sa alanganin at ang mga Pilipino ang magiging kawawa lalo tayong mamahihirap Tayong magiging uh, you know tayo pain gagawin lang pain yung mga yan mayayaman lalayasan tayo niyan ang mahihirap ang magiging mga sold mag, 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 mag shoulder ng you know sobrang uh, you know, problema hirap tagutom alam na alam naman natin ang giyera pangunahin niya, tagutom ka. Yeah, mawawasakin ang basa mo. Ano pa, kakainin mo nun. Di ba? wasak na. Di ba? Tapos sasabihin mo, tutulungan ka ng mayamang basa. No, no, no. Malabo yun. nakikita na natin, di ba? Ukraine, di ba? Sa Israel ngayon, sa Gaza. Di yeah? ba? Kawawa ang mga tao. Kaya po mga katambay, uh, sana po maging matalino ang Presidente Marcos. Ang solusyon sa lahat ng problema, hindi gyera. Tamang pag usap Usap, usap, usap. Yun ang the best na solusyon, hindi gyera. Di ba? Muli po, si Kamalong po, nag po na, siyempre, mahalin pa rin natin ating basa. Ipaglaban natin, hindi sa gyera, at may pag-asa pang makabawi tayong muli. salam sa Bye-bye!